Hello guys, so ito yung map. Ayan, color blue, pati map. Hey guys, welcome back to my channel. It's me, Kai. Sa mga bago dyan, please subscribe if you haven't. Let's proceed sa video. Okay, so for today's video, papakita ko sa inyo ang aking mga nabili sa Shopee. And the first thing, simulan natin dito sa ito. Hulaan niyo kung ano to. Ano ba? Ang corny. Okay. It's from Blue Water yung name. Ayan, essential oil. Fragrant essential oil. 10 ml lang each. I got the Michaela, whatever. The eucalyptus, violet, tsaka mint. Ang pinaka-strong ang scent dito is Michaela, tsaka Michaela, whatever. Violet. Yan. Yung dalawa. Mabango siya. Matapang ang amoy, pero enough to smell the scent in the whole room. So, ayun nga. Itong mint and eucalyptus, hindi ganun ka-strong ang scent. So, I'm always mixing it with this violet and Michaela, whatever. So, para mangamoy ng bongga-bongga. Syempre, ang kapartner nitong mga oil essential is this air humidifier in color white. And I-adjust ang kanyang settings, a light, yung oras na mag-on siya. Hanggang 3 hours, pwedeng on lang, high, low, ng mist, and the mist. Dito mo siya may on. Pakita ko, wait. Ito yung on. Like, you can set it 1 hour, 2 hours, 3 hours, and then just place it in on, and then use high and low. You can set it either high or low, and then light. Yung mist niya. Yeah. So, gumagana siya, guys. Gumagana siya. So, sa mga gustong bumili dyan, gumagana siya. So, the third one is this tin can char. This is a bar shampoo from Mayumi. Yeah, Mayumi. Nagamit ko na. At ito na. This is in the scent Sultana. Ang amoy niya is lemony, light lemon scent. Fresh lemon scent. Or parang candy. Ayan. I-review ko to on process pa. Okay? Yung mga prices pala, ilagay mo na lang sa baba. Okay? Sa baba. Description box. So, the third one is syempre, kailangan natin gulo ng buhok ko. Anyways, kailangan natin ng protection from outside world. From the virus. So, bumili ako ng mask. This clothing line is from my niece, pamangkin ko. So, please support, guys. It's No Plan. The name of the brand is No Plan. Yan. And this mask is with Protected Plus. With cross. So, diba? Medyo ang liit kasi ng face ko kaya. Pero, ayan. Diba? Hanggang dito. Covered. Ang ganda ng kanyang material. Waterproof. Hindi ko kabisado yung material niya eh. Anyway, ipa-flash ko na lang. Let's proceed to the next one. It's this eyelashes from China. Galing pang overseas to eh. So, meron nagamit ko na yung tatlo. Pakita ko na lang yung
itsura ko. Ginamit ko dun sa previous video ko na makeup. Yan. Yan. Okay. Next is the glue. Duo Glue Duo Eyelash Adhesive in the white clear flavor. Anyways, yun yan. Feeling ko fake to. Okay. I-display ko lang yung price sa back. Or here, somewhere there. Next one is, binibilisan ko na kasi nag-memory card error yung camera ko. And, this palette from Beauty Glaze Color Fusion Over the Rainbow. Makulay siya. Hindi ko pa binubuksan kasi gagawin ko siya ng separate video. Parang from 800 to 300 na lang to something. Ganun. May binili pa pala akong mop. Yung rotating mop. Tsaka yung not spatula. Yung pangluto. Pakita ko na lang later. Okay? Hello guys. So, ito yung mop. Ayan. Color blue. Pati mop. Spin siya. Okay, pakita ko nga. So, ayan. So, gumagana siya guys. So, ayan. Dahil ngayon lang kami nagka-map ng ganito. Ang map namin ay napakadumi. Dito dispose. At itong, yan. To dry. O, diba? So, it's working, guys. So, buy na kayo. Yung mga wala pang map dyan. Charot. And, isa pang map. Sabi nila, nirefund na nila sa akin eh. Nirefund na. Pero, may pinadala pa rin sa akin. I don't know why. So, I'm not opening it. Baka, gusto nila bawiin. So, lumalabas, libre to. Libre. Okay? And the next one from Lazada is this shirt. This shirt, Focus. Ika nga nila. Focus. Okay, this shirt, gagawin ko ito ng separate video. This is from men's shirt. Yan. Pahapyaw lang. Kasi gagawin ko ng separate. Yan. Ang liit pala. Dapat oversize. Loose dapat gagawin ko dito. Ang tight ko. Pero, ang liit pala nung small. Fake lang. Anyways. Ito yung, yan. This is medium. This is, ano pala, from Inspi. Derived from the word inspiration. So, there, yun lang muna. And, okay. Before I forgot, ikasama pala tong aking hydrogel phone case. No, phone protective front facing cam. Joke. Yan yung cover niya. Ito. Hydrogel screen protector. For Samsung Note 10 Plus. Yan. Kasi nabasag. Dalawa yung laman niya eh. It comes with a wiper. Squeegee. Tsaka yung panglinis and the instructions. Yan. Ako na ang naglagay dahil nabasag na yung luma niyang protective screen protector. Glass, glass yung material. Ayan. Syungit pala. Tapos walang butas yun. Ay, tinapon ko na ba yun? Hindi to pa ata. Ay, hindi tinapon ko na. Walang parang ganito yun. Tapos walang butas na ganyan. Kaya ang labo-labo nung ko, mga video or picture. Nakita mo talaga yung difference nung may butas. So, ito yung isa. Yung sinasabi kong pangluto. Yan, silicone type. Yan. Super ganda. Anyways, the price is below the description box. So, yan. Kasama rin to, guys. This uniquely faucet thingy. Gumagana po siya.
Buy na kayo. Murang-mura lang. Diba? Adjust ko ng ganyan. Yeah, okay. So, that's it guys. That's all the products, the items that I bought from Shopee and Lazada. Yung shirt lang from Lazada. And so that's all for now. I hope you guys like it, and please subscribe and like if you want, kung nagustuhan niyo itong video na to. And I hope to see you next time on my next one. Bye! So that's it, pansit. Or my... Pansit. Uy, hindi na may memory card. Error. So, kailangan... Oh, yung battery ang may problema. Wait.